Christmas Party South Edition! Woo! Magandang araw, Madrid Nation! So today, nandito tayo sa Film Life Village dito sa Las Piñas to celebrate Field Department Christmas Party 2023. Dahil sa lumalaki ang ating Field Department is nagkaroon kami ng dalawang batches ng celebration. Today is South Area composed of Laguna, Batangas, Cavite, some part of CBD South, nandyan ang Las Piñas, Parañaque, Muntinlupa, Pasay, and Manila. Ngayon guys, nandito na sila. Tignan natin, nasa registration na yung mga iba nandito na sa venue. Let's go! Go! So syempre, hindi tayo papatalo. Meron tayong registration. Nandito yung mga committee natin for today. Ito ang ating registration. Syempre may pa-coffee and pa-breakfast. Kasi halos lang ito naka-motor. Galing sa mga iba-ibang areas nila. So may pa-breakfast muna tayo before we proceed sa ating program proper. Maya-maya lang. Abangan niyo po yan. So registration, from registration, may mga kanya-kanya na silang may mga kanya-kanya silang numbers ng table. So halos lahat nandito na. Ito yung mga tables nila. Meron tayong ayan, doon sa pinakaharapan. Yun yung pinaka-stage natin, guys. So abangan niyo yung program natin maya-maya lamang. And isa sa mga abangan niyo dahil South Area yung ating celebration today, magkakaroon kami ng November 25 para naman sa North Area. North Area composed of Nueva Ecija, Bulacan, Cavite, Pampanga, Pangasinan, and NCR. So abangan niyo po yan, Madrid Nation. Thank you! Ang may pinakamagaling na kandag sa inyo, may premyo agad. Sagot na. Ang mga kandag. Team Laguna, talo kayo! Hindi ko kayo marinig! Team Laguna! Kulabo! Team Laguna, konting ulan! Konting ulan! Cancel! Sigaw alae! Di ba pinakaubos ng yaman? Huwag yang yaman! Ay nakakalo! CBD Pilot! DVD! Profession! Tawagin ko lang si Evan para sa kanya. Tayo tayo lahat, guys. Christmas party o Lord, nandito kami Panginoon, magbibigay ng kapatawaran sa aming mga nagawang kasalanan na huwag natin. And Lord, let your joy overflow sa Panginoon sa inyong mga kalungan, kabalik ang pinamataas sa papuri, pagkalang at samba, sa pangalan ni Jesus. Amen. Meron tayong bibigyan ng mga certificate sa ating mga top performer na mga field officers. Kasama yun dito sa ating Christmas party. Ayan, ito yung mga yun. And bukod dyan sa mga ibibigay natin mga certificate, hindi mawawala ang ating mga papremyo. May mga tayo dito, may mga pa-raffle, meron din tayong mga pa-game. So ito yung mga ipaparaffle natin, mga pangmayaman. Actually, syempre lahat na may pamimigay natin kasi magagamit din naman nila sa labas. So ito yung ating for grand prize natin is isang top box. Pangmayaman to kasi mahal to eh. So familiar naman kayo sa top box. Then magkakaroon tayo ng full face na helmet. So pa-raffle din natin to. And then yung mga pa-jackets ng ating field. So pa-raffle din natin. And reflex ko din yung ating yung mga binigay na sponsorship from Okay Po team. Ayan, maraming salamat sa inyo. At hindi mawawala ang ating syempre Christmas party, meron tayong pag-grocery. Ayan, nakikita nyo naman yan. Lahat ng mga attendees ngayon, mas bibigyan natin sila ng grocery. Sila yung mauunang bibigyan for this year. Ito yun. Ito lahat yun.
Sige to. Maraming salamat sa inyong sponsorship for the Christmas party ng Madrid Field for South area. Ano? Complete name ng ating CEO. Martin Alexander Ian Manil. Sisig, sir! Kahit bawal! Siyempre, bili ka na bang Yossi? Pero mag-isa wa kasi may mga gout na kami. Sige lang. Siyempre, pagkatapos aminom, kailangan may pang... Lugaw! Lugaw!